Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Shane. So ngayong araw, maggagawa tayo ng chili garlic oil. Gagawa tayo kasi merong order. So yun. Watch out! So, ito na nga guys. Ready natin ang bawang and then sile. At ito yung mantika na gagamitin natin. Yan, para gulay talaga. Vegetable oil from Baguio. Start na. Nag-start na po tayo maghiwa ng sile. Pwede ba to? Pwede ba to? Start na tayo maghiwa ng sile. Nakakatakot kasi. Baka maanghang. Okay na? Okay na. Yun, tapos na natin hiwain yung sile. Bawang naman. Magbabalat tayo ng bawang bukod sa ditong bawang. Ayan. Para madaming bawang. Ayan, ready na siya. Babalatan natin. Pipit-pitin na natin. Maya-maya. Guys, ilalagay natin siya dito. Para mapino siya. Ayan. So, ayun guys, na-blender na natin yung sile. Tapos, garlic. Hey guys, welcome to my sister channel. For today's video guys, gagawa kami ng anong tawag ba dito? Chili garlic oil. Chili garlic. Papakita namin kung paano yung procedure at paano siya gawin. Version. Papasok ka na! Version. Content mo to ikaw bala dito. Version. Ito yung tamang pagbukas ng mantika. Choron! Choron! Yun. Mainit na yung kawali. Ubusin lahat yan. Hindi. Kalati lang po. Ito! Ano to? Konti lang yun. Umuha ka na! Ma! Ito naman. Sabi. So guys, ayan na yung first step ng kanyang version ng chili garlic. Ginisa yung bawang. Number 3! Parang kulang na mantika. Number 3! Parang kulang pa. Daga mo pa. Number 3! Yan, aantayin natin siya mag-brown. Mag-golden brown. Tsaka natin ilalagay ang chili. So, ayun guys. Brown na siya. Golden brown na siya. Pwede na natin ihalo yung sili. Oy! Bis na ako! Halo na natin. Ah! Yeah! Lahat 9 inubos mo yung sili, hindi pa. Lahat yan.
Ang konti. Lo, mamaya lang. Siyempre. Kasi may klase pa ako nga. 1/4 lang yun. Hintayin niyo naman ako. Yan. Tapos hahaluin natin siya. Ang git naman ng basahan mo. Gawa yan ng mama ko. Yan. Sa mga gustong umorder, charot. PM lang. Siyempre, joke lang. Yan, haluin natin siya. Parang hindi nakita yung bawang. Parang puro siling nakita. No? Anong date na ngayon? 16? 16? 17? Mga ganun. Yun. So, Luto na yan. later! So, ayan na siya, guys. Yan! Paluto na siya. Yan. Luto na siya. Papalamigin na lang natin. Pinatay ko na yung apoy. Papalamigin na lang. Happy birthday. So, ayun guys. Patayin niyo ba siya doon? Luto na siya. Papatayin na natin yung kalan. And then, papalamigin natin siya bago natin siya ilagay sa lalagyan. Ingit naman. Okay. Happy birthday daw. Hi guys! Welcome back to my channel! So, ayun. Tapos na siya. Yan. Ayan. Tapos na yung niluto ko kanina. Chili garlic oil. So, ngayon, i-blower ko na lang siya para ma-seared na. Ito na siya guys. Sa linggo, umaga pa lamang, may ulan ka na sa sentro. So, ayun na nga guys. Tapos na tayo sa ating vlog today. Thank you very much. I'm Shane. And don't forget to like, subscribe, and share. Pangkabuhayan, pangkabuhayan. Bye-bye!